Mga halimbawang pangungusap sa kasalukuyan, nakaraan at sa hinaharap. Kumakain ako ngayon. I am eating right now. Kumain ako ng isda kagabi. I ate fish last night. Kakain ako ng isda mamayang gabi. I will eat fish tonight. Naglalakad ako pauwi. I am walking home. Naglakad ako pauwi. I walked going home. Maglalakad ako pauwi. I will walk going home. Nag-aaral ako ng mabuti. I study hard. Nag-aral ako ng mabuti. I studied hard. Mag-aaral ako ng mabuti. I will study hard. Tinatawagan ko si Ann. I am calling Ann. Tinawagan ko si Ann. I called Ann. Tatawagan ko si Ann. I will call Ann. Maganda ang panahon ngayon. The weather is nice today. Maganda ang panahon kahapon. The weather was nice yesterday. Gaganda ang panahon bukas. The weather will be nice tomorrow. Ang sabi ko, kamusta? I say, hello. Nagsabi ako ng kamusta. I said hello. Sasabihin ko, kamusta? I will say hello. Bumibili si Ann ng gatas. Ann is buying milk. Bumili si Ann ng gatas. Ann bought milk. Bibili si Ann ng gatas. Ann will buy milk. Tumatakbo ako ng mabilis. I am running fast. Tumakbo ako ng mabilis. I ran fast. Tatakbo ako ng mabilis. I will run fast. Kumakain ako ng agahan. I am eating breakfast. Kumain ako ng agahan. I ate breakfast. Kakain ako ng agahan. I will eat breakfast. Nasa trabaho ako ngayon. I am at work now. Nagtrabaho ako kahapon. I worked yesterday. Magtatrabaho ako sa Lunes. I will work on Monday. Nagbabayad si Jane ng kanyang utang. Jane is paying her debt. Binayaran ni Jane ang kanyang utang. Jane paid her debt. Magbabayad si Jane ng kanyang utang. Jane will pay her debt. Kunin mo ang pera sa pitaka. Get the money in the wallet.
Kinuha ko ang pera sa pitaka. I took the money in the wallet. Kukuha ako ng pera sa pitaka. I will get money in the wallet. Nakikita mo ba ito? Are you seeing this? Nakita mo ba iyon? Did you see that? Magkikita ba kayo? Will you see each other? Naglilinis ako ng lababo. I am cleaning the sink. Naglinis ako ng lababo. I cleaned the sink. Maglilinis ako ng lababo. I will clean the sink.